kang ginto. Pero ayon sa mga paniniwala, may nakakabit sa mga itong sumpa. Pupulutin mo pa ba? Sa Pampang, sa isla ng Napalisan, Gandara, sa Samar, madalas daw makakita ng mga butil ng ginto. Habang nagsushoot nga ang aming team, isang mangingisda ang nakapulot ng 2 butil na parang ang ginto. Sinlaki ng butil ng bigas, may butas sa gitna at tila maliit na korona. Sa tansya nila, maibibenta ang mga ito sa halagang 1,200 pesos. Dito sa amin, normal lang na makapulot sa dalampasigan ng mga butil ng ginto. Kapag nakakahanap ako, iniipon ko muna. At kapag marami na akong napupulot, pinapatunaw ko ito. At para maging masaya ang aking jowa, pinapatunaw ko ito upang gawing bulitas para ilagay sa aking etits. Pangingisda ang kabuhayan ng mga taga-isla Napalisan. Kaya malaking biyaya sa kanila ang mga inaakala nilang ginto. Ang mangingisdang si Rolando, nagsimula raw makakita ng mga ito nito lang Oktubre. Na ngayon, umabot na ng 36 na piraso. Ayon sa mga matatanda, ang mga butil ng ginto ay nagmula sa kuweba, ang kuweba ng Malapuki. Kapag umuulan ng malakas, naaanod ang mga butil ng ginto sa dalampasigan ng dagat at nanggagaling ito sa mahiwagang kuweba ng Malapuki. Kahit maglakad ka lang sa dalampasigan, may makikita kang kumikinang. Ito ay ang mga butil ng ginto. Iba't ibang hugis ang mga ginto. At parang tinunaw ito nung unang panahon. Pwede nga raw niyang maibenta ang mga ito ng humigit kumulang 5,000 pesos. Ang hawak ko ngayon ay naniniwala akong 100% na ito ay ginto. Pero si Rolando, wala raw balak ibenta ito. Usap-usapan kasi rito na kapag ibinenta ang mga napulot na di umano'y ginto, may naghihintay na matinding kamalasan. Taong 1996, nung nagsimula silang makapulot ng inaakala nila ginto, ang mag-asawang Armando at Mary Jane, nakapulot din daw ng mga sinasabing butil ng ginto na kanilang naibenta ng 1,200 pesos. Nakita ko talaga siya sa dagat, kumikintab. Kung tunay talaga siyang ginto, naisip ko siyang ipatunaw. Tapos gagawin ko siyang bilog para ilagay ko sa aking etits. Saan ka pa ba nakakita ng etits na may ginto? Kinahapunan. Ha? Anak! Ano nangyari sa'yo, anak? Ay! Nagkasakit ang panganay nilang si Angeline. Nangyari ang hindi nila inasahan. Anak, ano yan? Ano nga? Kinabukasan, ang kanilang anak namatay. Ayon sa isa sa mga matatandang residente ng isla na si Tatay Lorenzo, ang mga sinasabi nilang ginto galing daw sa isang natatagong kuweba sa Napalisan na di manoy portal o lagusan papunta sa pinaniniwalaan nilang Lost City of Biringan na pinaniniwalaan ng mga taga rito na mayamang syudad ng mga engkanto. Malalaman nyo na kapag malapit na kayo sa kuweba kasi may mga butas na maliliit tsaka may mga damong may itim, parang sunog. Parang sunog siyang mga damo. Kaya yun yung palatandaan na malapit na kayo sa kuweba. At ayon sa paniniwala ng mga taga rito, ang sinumang kumuha at magbenta ng sinasabing ginto, sasamain. Kahit bilhin sa akin ng 10 milyon yung mga ginto, hindi ko ipapagbili. Kasi may sabi-sabi na pag binenta mo yung mga ginto, may kapalit. Baka magkasakit yung pamilya mo, tsaka baka may mamatay. Tsaka yung ibang ginto naka-implant na rin sa akin, kaya mahirap nang kunin. Kaya naman si Tatay Lorenzo, kahit nakapulot ng sinasabi nilang mga butil ng ginto, hinding-hindi raw niya ang mga ito ipagbibili. Ang totoo niyan, maraming ginto sa islang Malapuki
doon sa kuweba na hindi ko akalain na nakapasok ako roon. Ngayon, nung nandun ako sa aming probinsya, pinagkalat ko na mayroon akong nakitang ginto sa isla, doon sa kuweba, doon sa isla Malapuki. Na mas matanda sa akin, na naku, balik mo yan dahil may mga sumpa pala yun. Hindi pwede maibinta, kaya wala rin kwenta kahit makakuha ka roon ng mga ginto. Ginawa ko na lang, pinatunaw ko. Tapos, ang nagsabi sa akin, yung nagtunaw, ilagay mo na lang sa, sa etets ko. Doon ko nilagay. Ngayon, nung naramdaman ko, maganda pala kasi kumikilos yan ng kumikilos. Hanggang pinagkalat ko ngayon, yun pala, yun ang ginto, nagagamit sa paggawa ng paggawa ng kung anong gagawin mo. Pero nasaan nga ba ang kuweba na di manoy pinanggagalingan ng mga sinasabi nilang ginto? Pinuntahan ng aming team ang sinasabing Lagusan papunta sa mythical na Lost City of Biringan o ang kuweba raw na pinanggagalingan ng pinaniniwalaan nilang ginto. Matapos ang mahigit 30 minutong paglalakad, nagulat sila sa kanilang nakita dahil ang tunnel na pinaniniwala ang pinanggalingan daw ng mga ginto, sarado na. Nilagyan ng maliliit na bato ang bukana para hindi na mapasok. 100% po ito yung tunnel ko na pinto ng tatay. Samantala, para magkaalaman na kung tunay nga bang ginto ang hawak ng mga tiga-barangay na palisan, nagdala doon ang aming team ng alahera. Sa tingin ko parang 5,000 yung halaga yan. Sa nakikita ko yung ginto niya tunay, galing to sa kuweba. Mabebenta mo to ng 7,000. Galing ba yan sa kuweba? Galing ko sa kuweba ng Malapuki. Ito pa yung dalawa. Sa tingin ko yung halaga niya nasa 100,000. Sa amoy pa lang, galing talaga siya sa Malapuki. Pero kung gusto mo, ipatunaw na lang to. Gawin mong bulitas. At ilagay mo sa etets mo. 14 carats at meron ding 18 carats. Ang 14 carats, mabibenta raw ng 1,400 pesos kada gramo. Ang 18 carats naman, 2,000 pesos kada gramo. Pero may connection ba ang pagkamatay ng ilang mga bata sa mga napupulot nilang butil na inaakala nilang ginto? Yung iba kong ang katropa na bagok yung ulo kasi yung kuweba ng Malapuki, naglalabas siya ng likido. At mainit siya sa loob, kaya paglabas mo, iba yung amoy niya. Yung kuweba mismo mainit, tapos naglalabas siya ng malansang amoy. Aanhin ang ginto kung hindi naman maayos ang kalusugan, lalo na ng mga bata. Ang buhay walang katumbas, higit pa sa anumang kumikinang.